Yun. Have a blessed Sunday, mga ka-Oragon. Bilan tayo ng gas kasi wala ng gas yung ano natin, yung tricycle natin. Yan, shoutout sa mga taga Bicol, Marinaga. Yan tayo ng gas. May dala tayong ganung galon. Lagyanan. Let's go. Sa Antipolo, Minalabak. Papagasan din natin yung motor natin para kasi wala empty na natin. Good morning Bicolandia. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Mga followers natin sa JDE TV Motovlog, maraming salamat. Ayan. Tayo sa Antipolo ngayon at bibili tayo ng gasolina kasi medyo mura ng gasolina ngayon. Nasa 72 na lang ata. Tayo na Minalabak. Bibili tayo. Yan, gusto ko lang i-shoutout yung mga natin mga solid na sumusuporta. Yan, shoutout kay Kuya Turo sa Kabuyaw. Yan, sa mga motovloggers, small motovloggers. Yan, shoutout sa inyong lahat. Dito ako sa San Fernando, Camarines Sur kasi dito tayo nakatira Yan, tayo nagbablog sa San Fernando. Riders, yan, kahit sa mga riders natin. Talaga dito na hindi pa talaga nag-helmet natin, kababayan natin na mga nagmumuro gaya nito, walang helmet. Sabi natin sa Barangay Lupi, San Fernando. Hindi pa natapos ito yung kalsada Puro bibigyan next year pa tapos kasi magiging 4 lane na to yung 4 lane na siya. Shoutout sa One Rider, shoutout sa yung mga shoutout Arsap. Yan, shoutout sa inyo. Yan, shoutout sa lahat ng mga local motovloggers. Yan, shoutout sa inyo lahat. Ay, mag-iingat sa daan. Siyempre hindi naman tayo papabayaan ng ating Panginoon na sa ating mga lakad. Yan. Shoutout sa Sierra Costa Rizal. Pakinggan yan. Ngayon din live bands Sunday. Ay, ewan ko kung mga schedule na parang wala nga ata Sunday. Nating alam. Basta punta na lang kayo sa Sierra Costa Resort. Swimming kayo. Yan kayo.
Magandang umaga sa Camarines Sur. Ayan. Tayo sa Antipolo para bumili ng gas. Yung minamor ng gas nila. Ayan. So tayo. O, hindi pa tapos kalsadang ito eh. Kaya yan. Tsaga-tsaga na muna sa pagdaan. Pero pag natapos ng kalsadang ito, maganda na to. Natapos na to. Tayo sa Antipolo. Binalabak. Tayo sa lubong. Tayo, may labak na tayo. Hey! Tayo dito si Paday. Yung kumpare ko si Paring Donald, aking best friend yung high school. Shoutout kay Paring Donald. Paring Roy, Paring Roel. Ayan, shoutout sa inyo, masisimba na sila. Sa Antipolo. Tayo sa gas. Magbibit tayong gas. Mura-mura na. Nakita naman kami ni boss. Pinakagwapong boss dito. Antipolo, pinakagwapo. Kambira ka live papati iyam. Galon lang kita ngunyan. 60 boss sa galon. Tapos 40 digi sa motor. Eta barato na. Barato pa kumartis. Ano, kabili na tayo ng gasolina. Ayan, mura ng gasolina. 72 na na. Ang gasolina. Tara. Antipolo, Minalabak. Siguro dyan tayo kasi Sunday naman eh. Ang tamang masyado at trabaho. Tayo sa Antipolo. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Dado yung mga ano dito mga tindahan ng ano.
tayo. Ayos. Hindi pa kasi tapos dito yung ano kalsada. Kaya yan. Tayo. Tsaka lang muna tayo sa daan na to. Ayun, tindahan na yung kakali dito. May nakakilala sa atin dito. Antipolo. Tayong sticker. Swing pala dito. Lampas ata sila. Yes, ay. Gabi. Yeah, gabi na. Yes, ay. Tapos nung ano dito, kalsada dito, ang dami yung mabibilis ng mga sakyan dito. Para mga jet fighter yung mga ano dito. Mga yung word to ah. Sa bahay. Tumas na yung ano natin. Fuel gauge. Kasi medyo mura na ang gasolina. So, umangat na. Ayos. Yan, big shoutout pala kay Idol Jawo. Tayo sa bahay. Yan o. Mga gusto bumili ng ukay-ukay. Ayan. Available sa amin ng ukay-ukay o. Sa San Fernando, Camarinesor. Ayan, ukay-ukay. Mga dis-ukay-ukay po yan, mga kaibigan. At dito natin tatapusin din yung vlog natin ngayong umaga. Ay, maraming salamat. Ayan. God bless all. Happy Sunday and peace out.